Hello po, ako po si Lester at welcome po sa aking YouTube channel Panlasang Ilocano. At ngayon po ay magluluto naman po tayo ng escabeche, sweet and sour. At ito po ang ating mga gagamitin. Isda, kahit anong isda po pwede. Nasa sa inyo na po kung anong gusto nyo ng isda. At pagpuran po natin ng asin bago natin iprito. At antayin po natin maging golden brown ang ating isda. Ayan. At habang piniprito po ang ating isda ay nag-prepare na po ako ng bawang, luya, green bell pepper, white onion, sibuyas, and carrots. At nagpainit din po ako ng kawali at lagyan na po natin ng mantika at igisa na po natin ang ating mga ingredients na gawin nating sarsa or sauce. Una po, bawang. Isunod na po natin ang luya. Huwag po natin ngayang masunog po ang ating bawang. Yan, haluin po natin. At sunod po ang ating sibuyas. Sibuyas po na puti ang aking ginamit at pwede rin pong pulang sibuyas. Ayan, haluin po natin hanggang sa maluto po ang ating sibuyas. At isunod na po natin ang carrots. At lagyan na po natin ng tubig. 2 basong tubig nilagay ko para mas maraming sarsa. Nasa inyo na po kung ilang tubig ang ilagay nyo. Kasi sarsa pa lang ulam na. Yan. At lalagay din po ako ng ketchup, banana ketchup ang gamit ko. At kahit kanong ketchup po ang pwede. Haluin po natin. At isunod ko po ang suka o vinegar. At paminta. Paminta powder. Haluin po natin muli. At maglalagay po ako ng asukal. Wala akong mahanap na brown sugar, kaya pula na lang, kahit puti na lang po gamitin. Pagkumulo na po, pwede na po natin ilagay ang ating green bell pepper or pwede rin pong red bell pepper. Green na po ginamit ko kasi puro pula na lang para naman maging colorful ang ating sarsa. Napakadali pong lutuin to. Sigurado kaya nyo po ito. Dadagdag po ako ng kunting asin. Rock salt po lagi po akong ginagamit ko para yan. At maglalagay din po ako ng chili powder. Optional lang po ito. Kung gusto nyong manghang, pwede po kayo maglagay. Yan. Ito po yung cornstarch na tinuna ko sa tubig para lumapot po ang ating sarsa. Nasa inyo po kung gaano po kalapot ang gusto nyo. Para sa akin, ayos na po ito. Ayan. At ito na po ang ating napritong isda. Ayan.
At pwede nyo pong ihalo yung isda nyo sa ginawang sarsa. At ako po ay ganito lang po. Ayan. Para crispy pa rin pa ang ating isda. Ayan. Luto na po ang ating scabeche, sweet and sour. At sana po nagustuhan nyo po yung video na to. Salamat po. At kung nagustuhan nyo po yung video na to, pa-subscribe na lang po, pa-share, like, and comment. Salamat po sa inyong panonood. Mabuhay po kayo. Kainan na. Salamat po. Bye-bye.